1, 2, 3, come on! Alright, so we are on our third part of this video kasi tuloy-tuloy ko lang naman yung ginawa, pinutol-putol lang natin, but again, still nagsa-celebrate tayo. We're still celebrating, and again, thank you so much. Meron tayong pahabol, nag-message siya sa akin sa Facebook. So first, I would like to make a shout out kay Winona Lindsay, kay to whom it may concern. Napapansin ko palagi talaga siyang nanonood. Thank you so much, to whom it may concern. Hindi ko kilala, to whom it may concern talaga. Next ay kay Ronald. I think bago ko pa lang siya nakita dito, but he's been commenting, so napapansin ko yung mga comment niya. Next, si Michael Ongaria Siminyo. So I know this person, magaling din siyang artist. Ayun. Next is MN Elesterio. I think she's yung gusto niya din matuto talaga on how to illustrate well, and marami din mga lumalapit sa atin sa sketch pageantry. Kung hindi nyo pa alam yung sketch pageantry, it's all about parang pageant din siya, pero ikaw yung gumagawa ng model mo, ikaw yung gagawa ng dress nila, and parang syempre it's a competition, so pagalingan ng rendering or yung parang gagawin mo realistic yung fabric, yung tao, so parang ganun yun. Meron tayong mga kakilala doon, and I would like to pick then yung mga naging friends ko doon, and also those who are asking for help from me. Yung iba, pagaling din, parang nagpapa-coach na konti. So start na tayo kay Andre, kasi si Andre yung pinaka-una ata yung nag-comment dito. At the same time si Michael Ongay yung asin yun. Next, si Mark Allen. Hi Mark Allen. Evan Boragay. Hoy si Echo, pero di pa yung nag-subscribe sa akin si Echo, sigurado. Sabihan nyo na, mag-subscribe dito. Next, si nakalimutan ko. Si Justin. Minsan pasaway pero gumaganda na yung gawa niya. Next. Hindi naman masyado papaturo yung iba sa akin. Si Steve Magbanwa. Si Sir Joe, magaling ngayon ako yung minsan nagtatanong sa kanya. Shoutout ko na din dito kasi friend natin sa sketch pageant, and siya yung bossing ko dito. Next, Mac Allen. Sige, shoutout ko na din pati si Ate Princess kasi nag-drawing din. Mga tulog sila ngayon. O diba, nakaka ko na ng mga sinasabi. Gagawa lang ako ng tutorial. Kung manahan namin yung chan ko. But we're celebrating. Sino pa nga? Medyo ko na shoutout ko yung mga tao dito. Yung mga tutulong. Si Mark Allen, si Ariel. Alam mo, akalimutan ko pa. Sino ba? Uy, sorry na sa mga di ko ma-mention na. Pero I love you guys. And yung pahabol natin ngayon, si Francis. Nag-chat siya sa akin habang gumagawa ko na. Si Francis S. Aguilar. Nag-chat siya sa akin. Siyempre, I was really overwhelmed. Ano ba? Overwhelmed tayo. Okay, so without me further ado, let's go to our video.